For today's video, nagiay man to kami kadadakala pag-isa. Anda ko naman tatagwagi semua nakanaputo bongbong, which is nakatayay tulwa karano katan. So, kataya mabuso ipiko sa city ula. Katan so ipsung sa triangle, na malpas tanwagi triangle, nalapas ang sa may ito na kung mga din nag ito halo-halo pagkapopokad na baga. Wah, katayas kanyan diid na di. Ay do, naginakataman ka na pagkapopokad na baga. Wah. Nanas bulten no nakataya miya ko miya kilala tanong to yung musakan wa nakataya so number uban yung silang kunta nakatan nakataya pamimili ka no sa giminong niya na ito mi pita-pita wah na nakatan nyordir ako din Pira swalo lolo nyo at surprise ya buti man special halo-halo wah Dia sana with leche flan. ha? With leche flan. At saka with leche plan ako din parang di mo gusto Hindi. Para matry ta super. sige ko ilan lang nakataya tintang anak naging mga kalabilan ka na na yung ko. A few moments later. oh hoy kontak is pera emak wow Ay do, mata na ako kaya pitam. Ay nanadik ka nun lagi panigudu mga pagari ko. Kamata na ako mapitam. Gibo ka pagilayan ni Ronaldo. Mga popopok. Yun din na labi yung sakat yan yan itaam. amata na halo-halo niya kalalay lichiplan na wida nagataskap na sarili as kay pagududud wah kamana na try na udud na kami wah Ay do, nakatanay no dudak kanundan. Katana miyang ako dudan sa baba. Na ba apiad ni miyang ako dudan na importante na maududu nakataya sinikaran. Miya pansin na kan naumang ko na sumari du chimisis na inyam na so lechiplan. Did nakakanakan ko lechiplan. Kotop man. Ay daw kinuan niyam man. Sherry yan na oh. Sinyam bupitagwa korkian. Na makasubar ta kakataon ta sa kanyan napakatatayang ko. Mas tumunakan sa kanyan manadigya halo-halo. Pero tami ni wakigya halo-halo ka mata nga mapopokyo ang mga labi. Wah! Na kata namya. Tiyan tama ka nanan. Gida-gida makan. halo-halo Wah! basta makakangaw na pagpupukan na baga at halo-halo pagpupukan na baga ay diwa kailanap kiyo water ka martili wah Anak di bata na sangaran. tama na nagpupuk ka giyar-giyaran mong sinap kapupuk ka na baga wah Nakata ni mikos-mikos sana nadakop managing makatigiran na bakod na peace. Ako to miya nga popopo ka na ita table ay mo kito ko na kagbad na table na nakaumongo na popongo sa kapian yan ni Tam. Wah, entusa ka naman. Wah, na nakataya-kataya miya tutusa ka na ay do kalangan ka din. Miya lang ka na ay do nakato siya rin duta ka naman sa lambon. Wah, miya popo ka man na ita pa lamisan niran sa kapian yan ni Tam. Wah, kata miya makauki ako din. Miya ka like ako rin. Wah. Na, piyo po ka man, wah.